detoy. Pasaka na sakit na ikikita, di na kalikudan punasim day tadwadwa agpalawag agman tiki na pudno na tunggal ka sa ngayon siyak tayo di makait na amok nga tigskwem adaaklat sibay kaaglalailukin ka adot nagkurangat tauray laing surat di kan masubalita di na kaya asawe ngawag ka dito'y nakip kurang aglat panawe lusot pagpunaan adikan ay ayatin day timet tilaglagi kuman sinubliana dadya kuman nagpapakitan dadya kaya't ay ka masaktan. Ayan, hello kay Sir Edmar Soriano. Kanya Madam May Edan de los Santos de los Reyes. Ayan. Adut nagkurangan tauray laing surat di kan masubalita di na kaya asawe ngawak ka dito'y nakit